Itayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasong ito hindi ka ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y may ligan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at kumanta lang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Oh. Naibili ka na ba ng gamit na bago? May aginalo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataong ito kami naman ang aawit. Mahong matututunan yung mga batang paslit. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Oh. Magsama-sama tayo, pagmamahalan sa kapwa ilaganap sa mundo. Sabay-sabay tayong umawit sa diwa ng Pasko. Handa na ang aming tambol na lata at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. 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 Maligayang Sila I'm good. And tanghali. Janas Ganda TV. Mayaman kami. Crush ko ito. Alay. Hey! What's up? Muling nagbabalik si Papa Japs para ikay pasayahin. So ayun guys, andito kami ngayon sa bayan ng Mapandan. Ayan, grabe. Bongga yung pailaw nila ngayong taon, di ba? Ayan, napakaganda yung nila dito. Large Christmas tree. Ayan guys. Wow. Gustuhan ko yung concept nila ngayong taon. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Si Bulog, si D. Joseph, at saka si Shalani. Ayan. Sa likod ko guys. Busy sila. Smell kayo na si Tita Pia. Ayan guys, yung mga kasama ko. Si Binang, Shalani, tsaka Cindy ang aming photographer for this video. Wow, grabe, na-miss talaga ako dito sa bayan ng Mapandan guys. Oh grabe, pinagdandanan nila talaga yung pailaw nila ngayong taon. Wow! Yan oh. Pakita ko sa inyo guys oh. Sa taas nyo. Oh, diba? So ayan guys, kasama ko yung mga kasama ko ulit nung kagabi. Nung punta kami ng mga gan. Ayan, dito na pa tayo magkakita sa Mapandan oh. Ha? Dito lang pala. Grabe, ayan guys. Tara, ikot muna tayo dito. Yes, grabe guys. Dito correct, pinaganda nila no? Yes. Kasama ko naman yan si Dun TV. Ayan, si Eloka naman dyan. Kanina ka pa din kayo? Yes, kanina pa ako dito mga 7. Oh, grabe. So ayan guys, you can follow his Facebook account at Dun TV. Ayan guys, you can follow na. No?
din sila, Ini-invite ko kayo sa akin page. Yes, Don tama. TV Vlog. Ako si Don. Don tawag nila. Kaya Don TV Wow, Vlog. yes. Dito na si Pite. Tignan nyo naman, as you can see sa likuran ko, yung Pinaron Mapandan. Ayan yung logo nila, guys. Wow. Nandito lang pala yung mga kasama ko. Ayan, nagchichismisan sa harapan ng arkong ito. No, mga musang. So, kumusta naman yung pagpasyal dito sa bayan ng Mapandan? Ha? Si vlogger mo si Don TV. Actually, Don TV. Yes! Guys, shoutout sa mga taga Pias, Barangay Pias. Hi naman dyan! Kasama ko pa rin si Tun. Ayan. Hello, mga kapapa. Tinutour niya kami dito sa kanilang bayan, sa Mapandan. Ayan yung napakagandang bayan, napaka-precious na bayan ng Mapandan. Kumusta naman kayo dito? Hindi ba kayo nagbo-board? Ha? Picture mura? Hindi. Ha? Kahit ang video, masalita ka. So, ayun na lang. Napakabungga tong tunnel nila. Ayan, pero last year meron na to, pero mas pinabungga nila ngayon, di ba Don? Yes. Wow, mamamiss ka dito pagka andito ka sa bayan ng Mapandan. Panag. Puyat na nila ka. Andi na dakol ko ni kaiba tayo man nagkarga asin. Himalayan Sultan. Whoa, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new, 'cause I missed you so I'm letting go of Ayun guys, pagod na ba kayo everything but kalalakad? you. These are Ako the rin, good times lang with you. nag-enjoy. Walang pa ako sa ikot. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. So yun guys, kasama din namin pala ngayon si Bulog. Ayan, si Ay naman dyan Bulog. Hi! Parang nakarami na kayo ng ano, parang hindi kayo nag-ukay-ukay lang kayo dito sa bayan ng Mapandan. Ano? Ayan yung pinunta niya dito guys. Ayan, nag-ukay-ukay na sila. Oh, sana all. Samantalang ako kakaikot. No? Gusto naman kayo dito. Maganda yung pailaw nila dito sa bayan ng Mapandan. No? Yes, nagustuhan ko rin. And before anything else, this is Papa Jobs and this our story.